eto po malina na mali daw si BP Sara alam nyo po naglalabasan na po no ang nakita ko lang po sa mga katutak po ang umatake ngayon kay Inday Sara yung mga grupo po ng mga Jomawis <laughs> mga Joma and friends oy Jomawis si Friends si Robin Padilla yon bobo yan alam na natin yan itong mga Joma and friends Ha? Tapos, legal man o underground, bumibira yan kay Sarah. Tapos po, itong mga tropa ng Kali, uh, Dilawan at mga kakamping, bumibira kay Sarah Duterte. Ay, malina na naman ito si Badong. Mga kaibigan, ha, mali yan. Number one, mamaya papakita ko yung Ta search nyo, Duterte Joma Season. Nag-usap si Joma Season. Tsaka si Digong. Tapos itong si... Search nyo, Robin Padilla Joma Season. Sila po ang magtutropa, mga kaibigan. Alang namang hindi si ano yon Labas si Sarah doon, di ba? Oo, oh, kadugo niya yun. Sila, tatay niya yun si Digong. Oh, bobo itong si ano, ba badong talaga. Yung mga tambalos-los. Bumibira oh. kay Sarah Duterte. Eh, ikaw lang naman ang tambolos los eh. Oh. Kaya lahat po ng panig eh. Bumibira oh. kay Sara Duterte. Oh, tapos... na nyo ba, merong mga dating bumibira kay Sara Duterte na nagsasara Duterte na ngayon? Mga baliktari. <laughs> <laughs> biniran lang Sara oh. Duterte dahil kumampi kay PBBM eh. Oh, ganon? Eh, yung pala naman eh, ba't po pa din dilawan? mag na lang kayo ng mga makamarkos, di ba? O, ngayon po, kabi-kabila. Pero at least nalalantad po sila, no? Okay, alam nyo, hmm. kahit pa ulit-ulit po yung argument nila, basta may bagong grupo, sagutin natin. Eto pa rin po, e, balik natin yung sinabi ni Sarah, let us rally behind our education sector to enable children and youth to break free from the dangers of armed struggle. Kailan po nagsasalita si Sarah Duterte ngayon? Ano pong pinag-uusapan na arm struggle? Yung arm struggle po ngayon. Yung mga kabataan natin, estudyante, nare-recruit. Na... O akala ko ba si Mark Gamboa, sabi niya, mawawakasan na ni Marcos yung arm struggle, yung mga NPA sa panahon ngayon. Ang gulo naman eh, di ba? Doon kay Mark Gamboa, sabi ng NTF-ELCAC, konti na lang daw. Di ba? Grabe o. Oh. Kung ikaw man makamarko sa Duterte, kanino ka maniniwala dyan? Pagdating sa mga pro sabi nila mawawakasan na daw. Ito naman si Badong, may mga nagre-recruit naman daw. Oh. Grabe, di ba? Oh. Mga nagsusulong, nag-armas nag laban sa pamalan. O, oh, tapos? Yan po, malinaw yan eh. O. Oh. Na ano? gusto nila labuin para kantsawan lang si Inday Sara. Ang sinasabi nila ngayon, oh. aba, wala kang alam sa struggle. Hindi ka ba marunong sa history? O. Oh. eto, oh, bago na naman. Katulad po nito, ang grupo, content. Eto po ay uh, uh, Congress of Teachers and Educators for National Nationalism and Democracy. Content. Mga teacher to na maka... Nationalism and democracy. Oh. Mga not them. Mga tropa ni Joma. <laughs> ah, bobo ka, no? Alam nyo, mga kaibigan, nagre-red tag to ng pasimple, oh. Oh, kayong mga teacher, ito may anak kayo. Alimbawa, kilala nyo si Badong. Kilala nyo na anak ni Badong, oh. Mga kaibigan, ah, oh, sa lahat po ng mga teacher... Baka po estudyante nyo ito, mga anak ni Badong o kaya may ay, naging teacher dito si Badong. Tingnan nyo po itong taong ito. Oh. Grabe, di ba? Wala pong wala po pakialam ito, lamon na lamon po yung kanyang prinsipyo, yung kanyang pagkatao. Alang-alang po sa views sa YouTube, sa Facebook, at tapag sisipsip sa mga Duterte. Oo, oh, oh. tingnan nyo yung kagaguhan, oh. tingnan nyo po, proud na proud si butan Oo, oh, oh. Okay. Hindi lang sila amin. Mm. The Philippines has sweetness, uh, a long history of armed struggle used as a means of liberation. Armed struggle was used in anti-colonial movements against Spanish and American colonial forces and in guerrilla operations against the Japanese occupation. A Secretary of Education should have this basic cursory knowledge of this periods in Philippine history. Okay, tama po kayo doon, no? Kaya lang hindi po hindi po eh ko pinauuso niyo eh, no? Hindi po ang struggle ang tawag diyan sa history. Tatama ako po kayo dahil ako po ay mahilig sa history. Hindi po ako nagpapakilalang historian. Pero mali kayo sa paggamit na is, yan. Ang tawag po dyan, revolusyon. Putragis, oh. Putragis, oh. oh, pina. Proud siya, ha? Oh, hindi daw arm struggle. Revolusyon. Bobo ito, mga kaibigan, oh. Mga kaibigan, napaka -bobo. Grabe, badong. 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 Hindi daw arm struggle yung umawa ka ng barel, yung mag, uh, magpunta ka sa bundok, tapos yung uh, lumaban ka. Ah, uh, di ba? Oh. Imaginin mo, mga kaibigan. Isipin mo. Hindi daw arm struggle yun, revolusyon lang ang gusto niyang itawag. Gago talaga tong taong to. Gumagawa, umiimbento na sarili niyang mundo ito. <laughs> Sige mga kaibigan. Mamaril ka ikaw, umawa ka ng baril, pumunta ka ng bundok. Sabi mo, this is revolution. Revolution lang ito. Oh, wag nating tawaging arm struggle ito. Revolution lang. Gago talaga to si Badong, oh. Revolution po nila Bonifacio, na pinamunuan ni Bonifacio, no? O mga rebellion na mga pina, na, yung mga nauna kay Bonifacio, rebelyon rebellion ang tawag. Tama po yun. Ginagamit po yan para labanan. Eto, kahit pa ulit-ulit tayo kasi may mga bagong grupo na pareho pa rin ang sinasabi. Tama po si Inday Sara. Ang sinasabi niyang against armed struggle, yung kasalukuyang mga estudyanteng nire ng mga kasamahan niyo. Oh, sino ba yon? Patay na si Joma. Nagbibintang to kung sino-sino lang ituturo. Sasabi niya, dilawan. Walang ebidensya. Basta magsabi lang siya, dilawan. Di ba? Basta po siya, magsabi lang siya, dilawan niya, no? Ayan, arm dilawan na. Wala na, Lenny Robredo na. Ibang klase, mga kaibigan. Yung sinasabing niyo naman na hindi daw alam ni Sara Duterte, sila Bonifacio, sila Aguinaldo na nag-armas laban sa mga mananakop? Anong? Total, sinasabi nyo na walang alam si Sara Duterte sa history. Ang tanong ko lang, sino ba mananakop ngayon? Eh di yung Duterte Marcos, tanga ka. Oh. Di ba? Sino bang mananakop at mananakot? Di ba? Sino ba ngayon yung umayaw sa Aquino na political dynasty daw? Yung pala, mag-ama, mag mag-kapatid. Sila, sila lang naman. Tingnan mo si Marcos yung uh, kapatid senador, yung anak congressman, yung pamangkin gobernador. Si Duterte. O. Oh, congressman yung anak, yung isang anak mayor, yung isa vice president. O. Oh, sino mananakop gago? Oh. Sino yung nilalabanan, dapat labanan na mananakop? Meron bang mananakop? O. Oh, meron. Yung mga mananakop, legit illegal po na pamahalan yun. Dahil hindi oh. naman sila dapat mamahala sa Pilipinas na Oh, natural. Oh, yung pandaraya ng eleksyon, illegal din 'yan. 'Di ba? Ay kami, meron kaming pinag-uusapan dito na hindi masagot ng COMELEC, kaya hindi legit 'yan si Marcos at si Duterte. Mga hindi legit 'yan, mga mananakop ng gobyerno 'yan, mga PK 'yan. Oh. Eh bakit ka mo namin nasabi? Kasi nga hindi sinasagot ni George Garcia na chairman ng COMELEC na dating abogado ni Marcos yung petisyon ha, ng TN yung mandamos petisyon, yung mga inihahaing mga reklamo ha, laban po dyan sa nakaraan sa nagdaang eleksyon. O. Oh. Ngayon, ha, sino mananakop? E eh, sinabi mo na, yung mga peking gobyerno. O oh, e eh, di yun eh. Diba? Illegal yun. di Diba? Oo, oh, oo, oh, oo oh, oh, mamahala oh. sila eh Kaya nagre-revolusyon oh. po mga tao, nagkakaroon po ng rebellion Oo, oh, oo oh. Bayani po yung nagsusulong yun noon Oo oh. Kasi pinagtatanggol nila tayo sa iligal na uri ng pamamahala ng mga dayuhan Oo, oh. eh ngayon din naman ah Oo oh. Legal naman yung revolusyon ngayon ng TN3 at saka nitong mga Pilipino naniniwala sa Mandamos petition. Kasi legal nilang pinagtatanggol yung kasagraduhan ng boto ng mga Pilipino laban sa mga illegal na mananakop ng gobyerno. Gago talaga to si Badong, di ba? Oo. Oh. Badong, parang gusto mo na pumikit ng tuluyan, no? Oh. Badong, gising. Dong. Utra, hindi ko may kibus ba dong? Ba dong? Dong? Sandali, tapikin natin yung pisngi. Dong? Uy! Ba dong? Dong? Nag-uusap lang tayo, dong? Dong? Sandali, ginigising ko ah. Dong? Ba dong? Uy! Shhh! Huwag ka, ka namang magbiro ng ganyan. Dong! Uy! Brad! Shhh! Uy, nagre-review lang tayo. Dong! Pucha, ayaw, ayaw, magising mga kamab! Dong! Badong! Ayaw magising, oh! Uy! Uy! Baka mamaya mapagbintangan ako dito, oh. Baka pwede kayong tumawag ng 911, oh. Uy! Shh! Dong! Dong! Badong! Oh, tragesyo oh, si Badong. Mapagbiro talaga to, oh. Dong! Dong! Oh, tragesyo. Dong! Brad! Uy! Uy, wala akong kinalaman dito, ha? Oh, dong. Dong, wala akong kinalaman. Sst! Wala po akong kinalaman dito, mga kaibigan, ha? Sa kung ano man yung nangyari kay Badong. Basta, ito lang yung sinasabi, ano, ha? Oo. Oh, oh, oh. Ito lang yung masabi ko sa inyo, mga kaibigan. oo oh, na... Siyempre, nakaka-stroke talaga ang pagsisinungaling. Diba? Yung pagiging bobo. Ano yan, mga kaibigan? Pagka-bobo talaga ang isang tao, o oh, madmaagang natitigok ang mga bobo eh. Kasi eh, tingnan nyo mga kaibigan, ito, pagbasihan nyo mga kaibigan. Yung bobong isda, tingnan mo ha. ang lawak-lawak ng dagat, bakit sila pumasok sa lata? Di ba? So parang ganito din yan yung mga, tingnan mo, ganito din yung mga sumasampalataya kay Badong. Ganito din yung mga, ah, oo, oh, tingnan mo mga kaibigan, ah, oo. Oh. Ganito din po yung mga naniniwala kay Badong, mga kaibigan. Ang lawak-lawak po ng, ah, uh, ha? Oo, oh, oh, ng karagatan. Ang lawak-lawak naman, maraming pwedeng panuuring mga matatalino mga historian dito sa social media. Pero pumasok po sila sa lata na walang laman. Ito yun si Badong. Di ba? Mga kaibigan, hindi. Ito, ito. Sample lang ito sa inyo. Oh, napakalawak po. Kahit hindi si Mab ang panuorin nyo, panuorin nyo yung mga Discovery Channel. Kung saan. Di ba? Marami po kayong matututunan eh ng mga totoong kwento sa social media. May mga investigative journalist. Di ba? pwede kayo matuto. Pero bakit ngayon sa lawak ng dagat na yon, dito sa lata na to na walang laman na si Badong, dito kayo pumasok? Di ba? Di ba mga kaibigan? Kaya yan yung mga bunga nung katangahan, di ba? oh, tingnan nyo yun. Grabe si Badong. Oh, dong, nagbibiro lang ako, dong. Hindi, baka ganyan yan eh. No, minsan nagiinuman kami, gumanyan din yan eh. Biglang nag, nag ano din yan eh. Shhh, nag stock up din yan eh. oh, hindi, hindi ko nagigisingin muna. Pagpahingayin muna natin mga brad. Baka sakaling mamaya matauhan yan. na, ah, May masmasan pupunasan natin ng, oo, oh, oh, ng bagong kulong tubig. Oo, oh, bubuhusan natin ng kulong-kulong tubig yan. Para baka sakaling magising. Grabe mga kaibigan, di ba? Oh. Yun yung ano eh. Oh. Ibang klase, di ba? Ang dami naman pwedeng matutunan, pero wala na. badung. oo oh, sabi ni Jelly baka tulog na sa gutom kaya hinahanap si Oh, wow, wow, badong, wow, lo, ay man, lo, ay man, ay, badong, wow, oh, oy Kawa wow. badong. Ba, wow. mong ganito. Ginawa kay badong. <laughs> Gago talaga to si badong. Kung ano-ano mga nalalaman, imagine nyo mga kaibigan na Pinapalalalang lalalang nila yung issue ng NPA, NPA na yan. Para makakuha ng Intel Fund. ba? Diba? Pero pag nagsalita sila mga kaibigan, Diba? tapos na NPA, 'di ba? Ah, o oh, wala nang NPA, pero pag gusto nilang buhayin, binubuhay nila. Tapos idadamay nila dilawan. Hindi ka ba nagsasawa? 'Di ba? Kung ikaw man, hindi ka maka hindi ka makadilawan. Hindi ka ba nagsasawa na tuwing ah, kahit malala ang problema ng bansa mo, mabigat ang presyo ng bilihin mo, ang sinasabi ng mga propagandistang ito? Ah, dilawan ang may sala? Hindi ka ba napapagod dyan? Diba? Diba? Yun nga sinasabi sa kanta eh. Hindi ka ba nagsasawa? O oh, di diba? Hindi ka ba napapagod? O di kaya'y nagsasawa? Diba? sa lahat ng paninira ng mga pulangot sa dilawan. Di ba? Puro na lang paninira, hindi naman umaangat ang buhay natin sa Pinas. Puro na lang dilawan ng dilawan. ba? Diba? Walang tigil si Badong sa kasisira kay Lenny. Diba't ilang ulit na rin siyang namatay? Nagpaalam, pikit mata, hindi tumagay. Na-stroke na si Badong. Na-stroke na si Badong. Badong, di ka ba nagsasawa? O di kaya'y napapagod sa lahat ng iyong paninira? puro ka na lang dilawan. Nanalo ng mga kawatan, hindi naman gumaganda ang buhay ng Pilipino sa Pinas. OFW ayaw nang umuwi. Grabe. <laughs> Walang tigil si Badong sa kasisira kay Leni. Patay na nga rin si Pino sinisiraan pa rin. Napakagago talaga nitong si Badong. Kaya nga na-stroke Itong si Badong Gusto na yatang matuluyan Ayaw na ni Badong magising Ilapit na sa St. Peter At naalhin na sa pangkungan no, Sorry, sorry Sorry na carried away po ako, sorry ah Takit ng ko sa inyo? Oo. Oh. Ay, nako. Oo, oh, grabe kayo ng mga ano kayo. Kayo mga kamab, ewan ko sa inyo ha. Basta ako, oh, grabe yung mga, hindi, kaya natin nire-review to. Hindi para, hindi para ano eh, di ba? Hindi para mabuisi tayo, kundi talagang mapakita natin sa tao na naniniwala ba kayo dito? Hindi, tanungin nyo mga sarili nyo, hindi kayo, an ba? Huwag na kayong maging dilawan. wag na kayong bumoto kay Lenny Robredo. Ayawan nyo na si Bam Aquino, lahat na. Pero ang point is, naniniwala ba kayo dito? Di ba? Kahit anong sabihin niya laban sa dilawan, mga kaibigan, pagdating sa dulo, mga kaibigan, sino po ang talo? Talo ang sambayan ng Pilipino. Pinapa sinisira niya eh si Lenny sinisira niya yung yung sinasabi niyong dilawan. Mga kaibigan, i-google nyo lang Duterte Joma Season. Sila ang nag-uusap-usap uh, Joma Season, Robin Padilla. Makikita nyo yung mga picture nila sila-sila yung magkakadikit dyan. Bakit nila idinidikit ang NPA sa dilawan? Eh si ang, ang NPA galit sa dilawan yan. Diba? Yan yung point. So, gagamitan mo lang ng konting utak. wag naman kayong basta paniwala lang kay Badong. Sino ba naman ito? Si Badong, napakasarap ng buhay niya kasi may views. Naniniwala kayo sa kanya. ba diba? May views. O, pa-travel-travel, pamilya niya, sarap buhay. Pero yung bayan natin, dahil sa nag nabubulagan ka, dahil sa kasinungalingan ni Badong, ano nangyayari? Kawawa tayo, mga kaibigan. ba diba? Ay, nako.